guys, ito yung di inaasahang pangyayari. Look. Tapos tinanggal ko na rin yung ano niya, blower fan. Tsaka pag check ko, tingnan nyo yung filter niya guys, punong-puno ng ano, yung parang foam. See? Hindi ito ganito eh, kasi chinecheck ko to parate. Kaya lang, hindi ko na check mga ilang months lang. Tingnan nyo yung filter ko. Buti na lang may filter, kundi punta lahat sa ano. Ito. Blower motor ko. I-check ko lang sana yung ano, kasi may konting ingay sa yung duda ko sa sa blower motor. Kaya nung pag-check ko, yun yung nakita ko. Kaya lilinisan ko lang muna to. Pagkatapos kabit ko agad, tsaka lilinisan ko din yung ano sa ilalim sa cabin na. Alright, yeah. So ito guys, medyo tumigas na yung ano, yung parang dumi niya. Hindi siya makuha ng ano. Makuha siya konti ng brush, tsaka yung isang brush. Ito. Kaya gagamitan ko na to ng ano. Babasahin ko muna ng alcohol. Tapos tsaka ko punasan. Papalambutin muna natin to. Tingnan nyo ito guys, oh. Ginamitan ko lang ng cotton buds. Yun. See? Lambot na kasi siya, kaya madali nyo na siyang malinis. Ganun lang. So yun guys, ito pwede na to, malinis na. So yung next natin, lilinisan muna natin dun sa loob. So kakabit muna natin yung blower motor niya. Ayun, babalik na natin. Tsaka lagay na natin yung tatlong screw dito, tsaka ito. Yeah. Tapos balik na natin itong socket. Yun, dapat may click. Ayun. Yeah. So yun, naibalik na natin yung filter niya. Yeah. So yun guys, tapos na. Naikabit na natin yung filter, tsaka yung ano niya, yung blower. Ayun, tinetest na natin. As you can hear, okay na siya. Wala na din yung ano, yung sinasabi ko sa inyo, yung tunog dito. So all good. Yeah. And so ayun guys, tapos na. Hindi ko na lang pakita sa inyo itong ano, pagbalik ko. Siguro alam niyo naman tong ano,
alam nyo naman siguro nyo paano nyo ibalik tsaka paano nyo tanggalin, kaya hindi ko na lang pinakita. So yun, all goods na. Yeah, wala na yung tunog dito sa blower motor nya, sa AC blower motor. Tsaka yeah, so good. Kinabit ko na din to. Ito lahat. Hindi ko na lang pinakita sa video. For sure, alam niyo naman yun eh. Yeah. So that's it. Thank you guys. So ito pala yung ano guys, yung andun sa filter ko. Kung wala pa yung filter, siguradong punta na dun sa ano, sa blower motor natin. Ito, yung foam, yung ewan ko kung nakikita niyo yun. Yung foam nasa sa ibabaw ng ano nyo, ng dashboard nyo, yung sa labas. Tsaka yung prospect ko dito is parang ano eh, look mo, plastic to guys. Parang kagat ng ano eh, parang kagat ng daga, yung maliit na daga. Busy talaga tong mga ano eh, yun o, parang may mga maliliit na ano, yun. Ito plastic to eh, ito plastic, ito foam, ito plastic. Busy talaga tong mga daga na to.